Hi guys, welcome back to my YouTube channel. So to this vlog guys, padung mi og San REMiGiO Beach Resort. So mo na lang pa sa luyo guys, no na ang jeep line nila guys. Tag 150 ang entrance. So padung mi ato guys. So makita-kita tayo mo dito guys sa kuan sa beach resort. So ito muna kayo guys. Bye-bye. Hi guys, welcome back to my YouTube channel. So to this vlog guys, naami og San REMiGiO Beach Resort sa REMiGiO sad. So mo ni lang mga beach nila guys. So ato na tuyo ko na kung makita kas ang mga background guys. O tanaw mo ni lang sud sa ilang beach resort. So mo ni siya guys ang forma sa sud. Kung moari gani mo guys, 250 ang entrance. 250. So mo ni keep watching lang mo guys. O na yung mga tao guys, o na mo nilang mga mapa diri sa sud. Kani siya. So nasa na sila yung mga parkingan ng diri, mga parkingan ng jeep na naas. Kung ganasan mo moari guys, nakay ka na sana oy jeep line o kita ka na ito diri o na jeep line o na yung mga kasayangan anak oy na yung PC baga po. May tawag po kita kayo na tugpa diri. So mo na siya guys. So mo nilang kuan nanasan sila yung mga playgrounds diri guys. O makita lang playground kaya guys, mo na ni ang San REMiGiO Beach Resort. So mo pa na yung entrance. Hindi makita ni mo ang entrance. Ano lang entrance. So mauni ilahang some things to do it. O San REMiGiO Beach Club mo nilang mga kuan guys. Mo na ilang mga price sa ilang kuan na ay antahana, nag-TV na ay full body massage. O nasa sila Cafe Gloria o kaon. So padayon ta guys, diri ta guys. O matay lang mga dagat guys. O makita na to guys, dagat. Diri ta. Padung ta diri. So mauni. So mauni lang kuan guys. O nakasilay kuan diri tarpaulin. I've been to San REMiGiO Beach Club. O mauni guys. Diha ka magpicture ganahan ka magpicture ka dira. O kasilay lingkuranan. O so diri mo nilang kuan. O taob na guys. O ganina ni ari mi diri printing ko ana. Printing ko ana ha ganina diri. O mo nilang dagat forma guys. Nilang dagat taob na kayo o nindot na kay kaligo tayo mo na ilang kuan na ilang kung ganahan ka mo sakay sa ilang bangka naman daw ko na kuan sana bayad ila kay lang bayad so mo na ilang mga white sand guys, mga white sand dito mo to maligo mo ka na magtaob siya man sila murag si tawag ana si pool guys. So di ana sa tadiri guys mo nilang ilang itsa bitaw ka green lang duaanan guys ewan dira nasad sila yung mga games nila diri mo shot ka dira bola din pa una sa dira una siya diha na uligid na siya ana guys ilang rooms na bola oh mo ni siya may i-shot na siya dito guys ilang bola oh din i-shot na mo dito shot na nimo siya dito guys. Shot guys. See? So dili na sad guys nasa ilay ka nasad sila kanang ganahan ka mag-exercise nasad sila diri guys. Nasad sila sila yung mga
duanan sa mga bata. Muni oh. Muni duanan sa mga bata. Kung nagani bata diri nang giduwa. Hi, Jay, welcome to my vlog. Muni siya oh. Muni la REMiGiO Beach Club, take me home, country roads oh. So nasa sila Atlantis guys. So ato tan-awon kung unsay sud sa ilang Atlantis now na mga nigo gipang papilit nila. Mga nigo. So na siya pwede magduwa diri guys. Billiard. Muna lang sud view. Na nagduwa diri guys ay billiard. Pwede mag-vlog diri do? Pwede mag-vlog? Welcome to our vlog. So ano siya, ganahan sa mga palit ganyan sa sila stores. Nasaan sila bamboo guys o bamboo. Ano lang mga bamboo na sila ikuan o. So nice kay lang ko ano na sila doon dito guys. Sipol, wala pa ang sipol guys, magaling ko guys. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste picture guys. left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go. Hi guys. So nasa po karon sa seafood o ano nila mga seafood guys ay o na nag-picture dito guys ay. Kita lang dito o na nag-picture dito. Ano na seafood kung magtaon ilang kuan ilang dagat dira sa maligo. Wala sa ilang isa laban na dili lamisa. Dili lang lamisa. Dili ka o magtagay o magtaon lang ka dira ko ano lang lamisa na o dito sugod pa din diri nasa tilay ko ana landong sa tayo sa tabi kanay sana ilang bamboo nila o bamboo kawayan mo nitaw sa mga sa kuan probinsya echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. keep watching lang guys. Okay guys, so padaw na sa dito sa white sun guys. Mo nilang white sun na sa nila diri. Diri oh. Sis sira oh. Ngut kailang white sun nga kuan guys oh. Puti jud kayo, di jud ka mag-nice lang kung white sun. And we'll grow in number. Okay, bidyo kainit. Them to see the horizon, turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by
So gana sad ka magpahuway diri ka magdahigda guys. Kasi like overlooking sad sa dagat ba nga diri. Diya ka magkuhan. Diri ka magpahuway. Dira ka standby kay overlooking sa dagat. So white chan dyan siya guys, white sun. A few minutes later. Diri sa nilang mga event, kung ganahan ka na yung mga event nila, diri sa nilang, muna yung mga ilang mga rooms, diri yung chikinan, muna ilang mga diri rooms, dito kayo guys. Muna ilang restaurant nila diri sa REMiGiO Beach Resort. Mga shot balay guys. Shot balay. Sumosa nila mga rooms uban diri guys. Ha? Kasi nganti? Ilang executive daw. Ano siya? Umamanin ka na ay mo nilang kanang ilang attendant diri sa REMiGiO Beach Resort. Mo nilang executive. Mga nice kayo ilang mga rooms guys, oy. Mga affordable. Sumoto yung moto katunay kwan sa jeep line guys. Muna kita mo na ni murag ni TC o mo na siya. Padung na siya ngadto dito. Kasi Lumonsito guys nice kay lang ko murag farm nila ba mga Lumonsito na skillet. Hindi kayo mura ka ganang kakuan sa tunga lakaw. Nice food kayo sila ilag ko So kung ganahan ka po yung diri ka mo pahuway guys, o pahuway ka doy. Kung nasa sila kanang murag kubo-kubo ba o diha. So padayon ta guys at tatas ilang jeep line. Mao ni siya guys, dara nakita natin ang jeep line. So madumi nga to guys. Sana. Ha? So musaka ta diri kay kita ko tanang video. Wala unsa ni siya. Nasa sila ko under sa tanawa guys. Nice kaayo lagkuan. Mo na katang jeep line guys. Runner, ano siya kayo. Guys, naglibog ka sa kapadung guys, baka sa kalusot. Makalibog. So, ano siya guys. Makita na to sa ibabaw. Nilang ano siya. Nilang front movies. Jud mo magmahal sa inyo ang 250 guys kay very nice, they affordable pa jud kayo lang po. Nasila mo nang kababungan nila mo nang kanino guys. Sila ka na sengan diri ay kana para sa mga isda bitaw guys. Tanawon guys. Tanawon kada kay mga isda. Isda. Tilapia.
grabe inita dyan diri grabe kayo. Isa sila eh. Gloria. Coffee Gloria. O, ano yung mga view dito sa school guys.